Isa pa. Ulitin natin. Yan. Tingnan natin kung tatahimik. A few moments later. Yan. Tahimik na, tahimik. Saan naging sira? Ito naging sira. Yan, ito lang. Ito yung naging sira. Yung iba pinapalta na isang set, pero ito lang naman sira, kaya ito lang pinaltan ko. Goods pa naman lahat tsaka to. Yan, tahimik na. Para iwas gastos, chinek natin mabuti kung ano yung mga diferensya, tapos saka natin pinalitan. Ayan, yun lang, and God bless.